Kagandahan rin po sa kanila kasi binili nilang biik. Kumbaga, pinapahalagahan din nila yung perang binibigay sa kanila. Kaya parang kumbaga para meron silang parang ipon. Ang baboy parang Alkansya lang yun. Kaya ang payo ko lang kay ma'am, kung ano man po maibigay sa inyong tulong, pahalagahan niyo po kasi ang galing po yan sa mga mabubuting puso, kalooban. Bali may naabutan po tayo. May stick na po dito sa may malapit kay Nanay Maylin. Ano yun ay? Kanina yan ay? Sa akin. Sa inyo po. Bali yung mga nagbigay po sa hapon nung isang araw, yung grupo. Bali yung perang binigay, binili mo na ng biik. Yan, mas maganda po yan. At least meron ka po parang iniipon. Kaya maraming salamat po sa mga nagtutulong kay Nanay Maylin kasi pinapahalagahan niya naman yung mga binibigay niyong tulong. Kaya ngayon po nakabili sila ng biik. Kaya salamat po. Salamat na maray po. Anong masabi mo na sa mga tumutulong po sa inyo? Maraming salamat po sa kanila. Nakatulong sa akin. Opo, kahit pa paano ang gaya nito, nakabili na po kayo ng biik. Tapos yung marami yung bigas, di ba po? Tapos may mga grocery. Tapos may cash. Kaya kahit pa paano, nakakatulong po sa inyo. Kaya nagpapasalamat po ako sa mga nagtutulong po kay Nanay Maylin kasi malaking kaginhawahan po. Kaya salamat po. Nagpapasalamat po ako kila Uragon Hain at kay The Prospect kasi nabisita po nila si Ate Maylin at nabigyan din po nila ng tulong. Maraming salamat po sa inyo. God bless po. Ang kagandahan naman po nito. Bali nagpapasalamat po muna ako sa yung una ko, yung part 1 kapag punta rito. Nagpapasalamat ako sa mag-asawang OFW kasi yun yung ang unang bigay ko rito. Tapos po, may mga nakapanood. Yun yung part 2 ko, marami pong binigay ng mga grocery, bigas, mga ganyan, tapos cash. Tapos ang kagandahan rin po sa kanila, kasi binili nilang biik. Kumbaga, pinapahalagahan din nila yung perang binibigay sa kanila. Kaya parang, kumbaga, para meron silang parang ipon. Ang baboy parang Alkansya lang yun. Kaya ang payo ko lang kay ma'am, kung ano man po maibigay sa inyong tulong, pahalagahan niyo po kasi ang galing po yan sa mga mabubuting puso, kalooban. Ayan lang po sa masasabi ko kay Ate Maylin. Hindi ko kuhaan ang binibigay po sa amin ng pera at ibibili ko na lang po ng mga hayop para pag walang-wala kami maibinta ako. Ay kasi kung sakali pala kung may tumulong pa sa iyo mga cash, pwede mong pagsimulan ng negosyo gaya ng luto-luto, di ba, yung gulay, para at least meron kang another income, para at least para sa mga anak. Ayan. Makakatulong ka naman ng mga anak mo, medyo mga malalaki na din. Tulong-tulong lang para mas magaan yung pamumuhay. Bali, nagpapasalamat po ako kay Sir Uragon Hain, saka kay The Prospect, kasi nabisita mo nila si Ate Maylin, kasi siguradong maraming tutulong pa po kay Nanay Maylin, lalo na po nabisita nila Uragon Hain sa kanila Sir The Prospect. Sir, maraming salamat po. Sir. Welcome. So, kami nagpapasalamat din kasi yung tiwala niyo sa amin and then kasi kung wala kayo tiwala sa amin, siguro hindi niyo kami pupuntahin. So maraming salamat. Nakapli Iya po. Maraming salamat po. Yung supportahan po natin si Alden Iscano E-Rides. Alden Iscano E-Rides po pa-support sa kanyang Facebook page and then sa kanyang YouTube. Ang YouTube channel mo sir? Pares din, sir. Pares Alden din. Iscano E-Rides din po. Salamat po. Diyos mabalos po sa Indogabo, sir. No problem. Salamat. Salamat, sir. Nagpapasalamat din po ako sa aking anak kasi siya po ang taga-video natin.